Pagputok pa lang ng Bukang Liwayway, nagtungo na sa dalampasigan ng Barangay Paltik sa Dingalan, Aurora. Ang nasa 200 volunteers na nakibahagi sa cleanup drive ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BIFAR Region 3. Present sa nasabing Oplan Linis Dalampasigan ng ilang civic group at samahan ng mga kababaihan. Para makatulong po tayo sa kalikasan, kailangan po kasi natin na maging malinis ang ating kapaligiran para naman po sa ikaliligtas ng lahat. Mahigit kalahating porsyento ng residente ng Dingalan ay sa yamang tubig na kadepende ang kabuhayan. Kaya't ganon na lamang ang kanilang pangangalaga sa karagatan. Yung po mga taong taga dito, sila naman po yung number 1 na nakikinabang sa mga isda, sa mga pagkain na nakukuha po sa dagat. At yung paliligo po, yung paliligo nila or yung pag-stay po dito, mainam po na merong masariwang hangin na hindi po nahahaluan ng ibang amoy dahil lang po sa mga basura. Ayon kay BIFAR Central Luzon Director Wilfredo Cruz, may inilaang financial subsidy ang pamahalaan para sa fishery sector ng Dingalan na lubos na naapektuhan ng mga nagdaang bagyo at pandemya. At dito sa Dingalan, baka next week ay may award natin yung kanilang prize na 18 million para sa livelihood. Dahil malapit ang Dingalan sa Philippine Rice na siyang tuna highway, sagana rin sa huli ng mga high-value yellowfin tuna ang lugar. Ito yung inaay na maging tuna capital of the North. During peak ng tuna season dito ay nag-average sila ng 8 tons per day ng kanilang tuna na nanggagaling sa Benham Rice. So kasama ito ang Dingalan sa Fisheries Management Area number 1. Isa umano sa mga tinututukang proyekto ng BIFAR Region 3 ay mapangalagaan ang iba't ibang fishery habitat na siyang mahalaga sa food sustainability ng bansa. Iniingatan natin, ito yung pinaka-food basket sa mga susunod na panahon. Kailangan ng tamang policy and regulation. Isa sa mga environmental policy ng pamahalaang bayan ng Dingalan ay ang paglilinis ng dalampasigan tuwing ikalawang biyernes ng buwan. Ang naturang coastal cleanup ay bahagi ng 58th Fish Conservation Week na ipinagdiriwang sa buong Pilipinas. Rainiel Pawid, CLTV News, Dingalan, Aurora.